Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Ibalik ang hustisya at pag-asa. Ang bansa tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila, Laila de Lima. Ating
pag-asa. Laban Layla, Layla de Lima. Okay, Diyos maray na hapon po sa gawas mga tugang na tagapaghinanyog sa programang Bareta Aksyon asin Impormasyon every 5 to 6 in the evening po, Monday to Friday. Uyaw na naman po kita sa rong oras na pagtalakay sa anumang mga nagkakapirang bareta asin sa mga sa mga bagay-bagay na mga dapat pag-urulayan tata para maipaliwanag sa inyo lalo ining napapanahon kitang mareka ining politika. Halos everything po, everybody, everyone talks about the election. And of course, what is happening to Ukraine and to Russia, nakakatakot po. Especially may salita po ang Russia regarding Philippines. Ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban. Okay, yan sa tuya po makakaibanan sa technical side. Andyan po si Chief Engineer Abilindon Toralio. Andyan man po sa information si Rodel Cesar. And of course, siya man po sa transmitter si Sir Joanner Di Villa. And kaibanan niya duman ang sa iyang PSG si Jamie Guanzon. And of course, ako po ang sa indong regular host ng programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Mayo pong iba kundi si ako, si Kagawad Elma Dilim Magaspi saying good afternoon, good afternoon. Diyos marhay na hapon po sa Indogabos na inaabot kan sa tuyang signal ng RPNDCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. We are now serving 53 years of community service. Ating ipanalo ang laban ng Sa nagkapirang bareta, pamayo kan mga barita niya to. The Storytelling Project and Feeding Program of Barangay San Pedro, Irigas City. Robredo Camp, nakahanda sa mas marami pang dirty tricks ng kalaban. Robredo tatanggapin kung i-endorso ni Duterte sa pagkapangulo, kaya makipagtrabaho kahit kanino. Pamamahagi ng fuel subsidies sa mga tsuper madaliin according to Representative Robes. Ilang lugar sa Metro Manila, Luzon, niyanig ng magnitude 6.4 lindol kahapon. Pagsususpende sa fuel excise tax, tinabla ng DOF. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Layla, Layla de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, sa detalye kan sa tuyang mga nagkapirang bareta. Salamat sa San Pedro Barangay Council sa pamamayo malang buot ninyong Kapitan PB Joey Cleofe, SB members, SK Council headed by SK Chairman Gilbert Astrolabio, daycare teachers, most especially to Ma'am Yolanda Bon, BHWS and Barangay Peacekeepers. Salamat man po sa mga daycare parents and children na nag-iandawa po saglit lang. Nagkairibanan po sila. And di po sila pwedeng mag-uban tan nasa pandemic pa po sila. Salamat po sa pagpa-appreciate po sa kadtong mga nagpa-feeding. Salamat man po sa kapitan ninyo na si Kapitan Gary Merino. Salamat kamuya ko mga ibinanan mo ko Subago. Salamat po sa lakadakol. Pagpayaba at pagsuporta ka na kanindap pirmi. Salamat sa 101% support sa buong council sa Barangay San Isidro. Isang tuman po Subago kay bako si Kagawad Elias Gondola, SK Chairman Boboy Briñas, and SK Kagawad Paula Matubi, Steve Tanod, Armel John Calzado. At mga daycare teachers po niya ng Barangay San Isidro. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Robredo Camp nakahanda sa mas marami pang dirty tricks ng kalaban. Inaasahang Manila, Philippines, inaasahang mas darami pa ang dirty tricks at propaganda ng mga katunggaling partido. Kaya nakahanda ang kampo ni Vice President Leni Robredo at running mate na si Senador Francis Kiko Pangilinan.
Nararamdaman na ng mga kalaban ang init kaya sagad-sagaran na ang kanilang maduming propaganda kaya hadlangan ang pag-usad ng kampanyang Lenny Kiko Team Senatorial Aspirant Alex Lacson. Tradisyonal at lumang estratehiya na ang hilahin pababa ang mga kalaban sa politika, sabi ni Lacson, na pinatutungkulan ang red tagging at iba pang black propagandang ibinabato kay Robredo. Maliwanag na yan ay propaganda, niya sabi sila. Wala silang mahanap sa aming kandidatong si VP Lenny sa kanyang pagkatao, sa kanyang track record. Kaya maghahanap ng ibang issue, dagdag pa ni Lacson. Sabi naman ng dating kongresista na si Teddy Bagilat na kandidatong senador sa ilalim ng hanay ni Robredo, noong 2016 nagsimula ang mga dirty tricks at paninirang ipinupukol para ilihis ang atensyon ng publiko sa tunay na usapin. Binigyan din ni Bagilat na walang alyansa sa pagitan ng kampo ni Robredo at mga rebelding komunista. Ngunit tiniyak niyang bukas ang susunod na Pangulong Robredo na ituloy ang usapang pangkapayapaan. Sinabi ni Bagilat na patunay ang dami ng taong pumupunta at sumusuporta sa mga political rallies ni Robredo na hindi epektibo ang ginagawang paninira ng mga kalaban. Sabi naman ng dating kongresista na si Erwin Tanyada at campaign manager ng senatorial slate ng Robredo Pangilinan Camp na kung referendum ang attendance sa mga political rally, tukoy at alam na ng kalaban ni VP Lenny na lumayo na sa kanila ang publiko. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Robredo tatanggapin kung i-endorso ni Duterte sa pagkapangulo kaya makipagtrabaho kahit kanino. Mga Manila, Philippines, bukas na bukas si Vice Presidente Leni Robredo sa posibilidad sa pag-endorso ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang kandidatura sa pagkapresidente ngayong 2022 kahit nakilalang nagbabangayan ang dalawa sa iba't ibang isyu ng gaya ng karapatang pantao at war on drugs. Ika-12 kasi ng Marso nang sabihin ni Duterte na sa panayam ni Pastor Apollo Kibuloy na isa sa best qualities ng mga nais maging Pangulo ang pagiging abogado. Sina Robredo at si Montemayor Jr. alang ang abogado sa 10 presidential candidates. Katangian ng susunod na Pangulo sana abogado, sabi ni Duterte. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Pamamahagi ng fuel subsidies sa mga tsuper madaliin according to Representative Robes. Manila, Philippines, pagsisikap na mapagaan ang epekto sa patuloy na pagtaas ng mga produktong petrolyo. Nananawagan si San Jose del Monte City Representative Florida Rida P. Robes sa pamunuan ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board na madaliin ang pamamahagi ng inilaang 5 bilyong pundong ayuda sa mga operator at chopper ng pampublikong sasakyan. Sa inaakdang Resolution 2515, sinabi ni Representative Robes na ang pananakop ng Russia sa Ukraine nitong mga panagdaang linggo ang naging daan upang pumalo sa mahigit $110 kada bariles ang presyo sa pandaigdigang pamilihan ng langis na krudo na dahilan upang magtaas ang mga lokal na kumpanya ng langis sa bansa ng 3.60 kada litro ng gasolina, 5.85 sa krudo, 4.10 sa kerosene at 3 kada kilo ng liquefied petroleum gas noong nakaraang linggo. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ilang lugar sa Metro Manila, Luzon, niyanig ng magnitude 6.4 lindol kahapon ito. Ang magnitude 6.4 earthquake struck Lubang Occidental, Mindoro early Monday. Manila, Philippines, niyanig ng 6.5 magnitude ng lindol na ilang lugar sa Metro Manila at ilang mga lalawigan sa Luzon kahapon ng alas 5:05 ng umaga. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto. Okay, detalyihin natin ng kaunti itong mga barita tangon yan.
Ang programa pong News, Action and Information ay hatod po sa endo kan principal sponsor na si Susain Sionborn, Senator Laila de Lima, Kagawad Meldan Dada Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff Poitino, Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler, and of course Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bundal, and Canlasa Resto Bar and Water Refilling, owned by Mrs. Letty Polton. And of course, ang Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin Tess Gunawon Rason. And of course, I would like to say hello to Engineer Steve Edith C. Andalis. And of course, ang programa pong ito, hatod po sa Endo, kan Masuso Spring Resort. Kung gusto kayong magpa-banding with your family and your friends, andyan po, dyan na lang po kamo, dahil na kamo magparaduman sa mga kadagatan. Dahil lalo pag may mga kaibanan kamong mga bata, madipisil po yun. Diyan na lang po kayo sa Masuso. Masuso Spring Resort. Dahil ang Masuso Spring Resort, I'm inviting you, Josephine Cabugos of Bohol. And of course, kay Engineer Pat Morallo, Engineer Pat Morallo Pablo, ayan, matagal ka nang hindi nakakauwi ng probinsya. Engineer Pat Morallo, Pasig ba? Or Pasay? Okay, Pasig, Pasay. Ano na kayo dito at samantala nasa level 1 na kita. It is time for us na magbisita na po kamo dito sa Bicol and para makita ninyo what is the difference of Iriga before na tayo ay nasa high school or college and now makita ninyo kung ano na ang ating syudad na medyo may improvement man. Bako nga lang na totally improve kasi difficile man po yan. Hindi lang naman po yung mga ganyan ang pinaasikaso sa tuyang administration. So, Masuso Spring Resort, mga simpleng mga pagtitipon-tipon, mga ganap. Diyan na lang po kayo sa Masuso Spring Resort dahil it is very more safety sa indong mga aki, sa mga children. Kasi meron po silang mababaw, meron malalim, o lahat ng pool, mayroon pong mababaw. So, diyan na lang po kayo. Masuso Spring Resort. Pero magdara po kamo. Pag nagduman po kamo, see to it. Naigwa po kamong darang vaccination card because you are not allowed to enter the Masuso Spring Resort if you don't have your vaccination card. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa. So, hindi pa po tapos ang satuyang Women's Month. Women's Month na laging sinasabi ni Senator Laila de Lima bilang pagpapahalaga at pagpapatuloy ng laban pagkakaisa kaya puspusan ang pagsulong ni Senator Laila de Lima ng mga batas at resolusyon sa Senado. Palagi niyang mensahe para protektahan ang ating mga karapatan bilang babae, bilang ina, at bilang Pilipina. So, pag-ulayan tanga ining pagsuspag, regarding sa pagtaas ining oil natin. Ang krudo, ang gasolina, ang petroleum, at ang ilutuan natin. Difficile po. Napakataas po. Sobrang taas po. Sobrang taas. Kaya, dapat lang nasuspindihin muna ang fuel excise tax. Dahil siguro, if they suspend the fuel excise tax, medyo, kaya lang hindi pa rin natin masisigurado. Dahil just imagine, ito naman sa itong ating mga may-ari nitong ating fuel. Nagpapasobra mansinda. Too much na mansinda. Nakikiray doon agad dyan sa nangyayari versus the gulo ng Ukraine and itong Ukraine and Russia. Or in fact, di ba sinasabi lang gobyerno natin na hindi naman tayo nag-aangkat sa Ukraine? O bakit nakakaganon? So, dapat po, pag-aralan ito ng ating mga namumuno. The administration must do something about this. Hindi na natin kakayanin. Hindi na kakayanin. Pag tumaas pa naman ang gasolina, everything follows. Di ba? Kapag tumaas ang ating gasolina, tumaas ang ating fuel, everything will follows. Diba, Engineer Pat Morallo?
Pablo, and of course, Josephine Cabugos. Humahabol lahat yan. So, natural, ang pamasahe, yung mga biyahero natin, those who are, yung mga products natin, yung mga, tulad na lang ng gulay, nagtataasan na ng husto, nagtataasan na. At ining subsidy, paano to? Do you think ang subsidy nitong magkano ibinibigay sa mga drivers natin? Ha? Do you think it will aabot po kung hanggang kailan? Pero kung harangin nila, ito nga nitong excise tax nitong ating kerosene, baka mabawas-bawasan pa na bumaba ang kanilang langis. Dahil magkano lang naman itong subsidy? Magkano lang to? Na saan aabot? Kaya kung ako sa mga drivers, if in case na makatanggap na po kamo, pag nakatanggap kayo ng subsidy, see to it na may mangyari sa subsidy ninyo. Gamitin sa tama, ipuhunan na kahit anong maliit na pagkakakitaan. Huwag nating ubos-ubusin, kaya lang kita kasing Pilipino ang ugali natin pag nakakahawak ng pera. Ubos-ubos po. Ubos-ubos po yan. We must learn. We must learn how to hold your money. Dipisil po yan kung ubos-ubos kita. Kung pwede, kaag na muna sa ikaag muna sa pagkakakitaan. Pagulungin muna. Dahil hindi tatagal yan. Maski pa yan, 10,000 ang ibigay sa inyo. Kahit pa 10,000 yan, hanggang saan lang aabot yan. Di aabot yan. Kadakol na gabos yan magtataas. Pag tumaas ang pati gasolina ay pati pamasahe tataas. Natural yung mga biyahero na nagbabiyahe ng kanilang mga produkto, any kind of products. Maging gulay man yan, maging nyug, or maging all those plantations po. It is always affected. So, pag-isipan natin ng gusto. We must be careful in spending all those yung mga ginagamit natin sa buhay natin. Yung mga yung mga LPG natin, ayan, tumaas din ang mga LPG natin. Ang mga LPG na yan, hanggat ngayon, marami pa tayong panggatong. Hanggat may panggatong po, gawin natin po. Ayan, magtipid-tipid tayo. Yung paggamit ng kuryente, tipidin. Baka matuto tayo mag-cost cutting. Dahil kung pagkakahawak natin ng pera, ang pera na yan. Sabi ko nga, ang subsidy na yan, fuel subsidy sa mga drivers. Ayan, masaya kasi may subsidiya kayo. Pero how many days lang yun, nagagamitin ninyo, ang halagang yan. Magkano lang yan? Ako nga, pag ganyan na ba, every Sunday or Monday, nagkakarga na ako ng gas niya, nag-iipon ako ng ilang gallons. Gusto ko nga bumili ng container para mag-stock na ako. Kasi at least nakakamenos tayo. So, regarding naman dito sa Robredo Camp. Robredo Camp nakahanda sa mas marami pang dirty tricks. There are so many dirty tricks na sumisira sa ating, our very own candidate, BP Leni Robredo. Ang daming dirty tricks na ng mga kalaban. Dahil kitang-kita na nila Do you think na yung mga nagpupunta sa mga rallies na yun, hindi boboto? Na hindi mahulugang karayom? Pagdating dun sa mga crowd na yun? It is too much. Para bang, even in other countries, Filipinos all over the world, andiyan dyan po. They are the one. Talaga namang nakakatindig balahibo kapag napapanood ko. Na, just imagine, tinalo pa nung during the time of the late President Cory Aquino. Tanoon din kaya nainganyo din noon si President Cory Aquino. Dahil yun kapresko-presko rin noon after the death of his husband na si Ninoy. Of all most of the voters, the electorate supported Cory Aquino. So sabi ko nga, wala lang daya ang mangyari sa case ng ating pambato natin na no other than itong walang dungis. And the most, sabi nga ni Lolo General, the most qualified candidate for president. At ito na nga, ayan na, ay ang ating presidente ay nagsasalita na.
na dapat ang susunod na presidente must be. Ayan po, tuwan-tuwa ako dito sa balitang to. Ilang beses ko na ito nababasa. Nababasa ko ito lagi na parang ang ating Pangulo po. Yan po. He is trying. Lagi sinasabi niya dapat ang susunod sa kanyang presidente, ang mamumuno ng ating bansa must be one of the attorney po siya. Of course. Kaya nga lagi kong sinasabi noon, ang alam ko noon, although bata pa ako nung nag-umpisa akong namulat sa politika. Lagi kong sinasabi noon, there's no such candidate na hindi po abogado. Ang pinaka-late na ano ko noon, yung con delegate. Con delegate noon. Mga kandidato noon, almost mga mga law-making body, lawmaker. Taarog baga kayan ay kung makalaog sa senador si Binoy. Robin Padilla, ano gagawin niya sa Senado? Ito nga na matuto na tayo, ilang nga ang mga artista na bang pumasok sa Senado? May nagagawa ba silang batas? Anong ginagawa ng mga nila? But anyway, may mga advisors po yan. Ang mga advisors nila binabayaran. Kaninong pera yung binabayad? Although binabayaran, may sweldo po yung mga senators niyan, congressmen niyan. Libo po ang ginagastos sa kanila. Bukod doon sa kanilang pork barrel. Libo po yan. Ang dami-dami niya. Kaya I am very much, but beway, mga electorate, baka pinapakagat lang tayo nito. Patibong lang ini. Dahil ini nga ni sinasabing mga dirty tricks nitong ating mga kalaban. Pero yung mga sorties po, nakikita ko po, supported naman nila si Senator Laila de Lima. Because without Senator Laila de Lima, sino pa bang ibang candidate, senatorial candidate na considered as a human rights and justice expert? Mayo pong iba. Kundi ang aram ko po, she is only our very own Senator Laila de Lima. So, ibalik natin siya. Katulad ditong pirmi kong pinapatugtog na ini, everyday sa program, ang ating background, it is always kung ano ang ginagawa ni Senator Laila de Lima. Dahil sabi nga ng kanyang campaign manager, ang kanyang abogado sa kanyang mga kaso, si Attorney De Leon, talaga naman pinapaliwanag niya kung bakit nakulong, kung bakit ipinakulong si Senator Laila de Lima. Sana naman, it is an eye-opener to all of us, lalo na po kitang mga nasa laylayan. Of all those candidates po, of all the candidates, mag-local man yan o maging national, they always promise to help. Matulungan ang mga manam naghihirap. They always use ang patulungan of all those who are, yung mga nasa laylayan, mga naghihirap. Laging ang ganyan ang pinupuhunan nila. Alam ng Diyos. Pati ang Diyos natin ay ginagamit nila. But time comes after the election, kung nakaupo sila, how many years nauupo sila, natahimik. Wala man lang maririnig ka na, Diyos ko, tulungan mo itong mga naghihirap dito sa komunidad namin. Wala po. It is all those para mga personal nila. Diba, Josephine Kabugo sa Bohol? Josephine, bahala ka na dyan sa lugar mo. Tulungan mo si Senator Laila de Lima. As much as possible, total, naging bahagi ka na rin dito sa Bicol. Nag-ilang taon ka rin dito sa Bicol. Naka-assemble ka dito ng 2 anak mo. Diba, Engineer Pat Moralio Pablo? Isusan Born? Now, ining mga regarding these dirty tricks. Ano mga dirty tricks na itong mga kalaban ng ating itong kalaban nitong oposisyon? Dahil sila ni Robredo Kiko, Pangilinan team, sila po ang oposisyon. Ginagawa nila lahat ng paraan ng mga kalaban. Because hindi ako naniniwala. I never believe in the surveys. I don't believe on it. Kasi kung sinong nagbayad yan to have the survey, of course sila ang mataas. Diba? Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. So, ining mga dirty tricks, inuton natin. May nakarating sa kakamping na
they should use, may nag-ano na, may mga propaganda na sa election daw, during the day of election, May 9, 2022, ay dapat daw, magsuot daw ng pink. Yung mga botante daw, ay yung mga followers daw ni VP Leni Robredo for President, ay magsuot daw ng pink. Ayan. Take note ha, take note. Pink supporters, please lang po makinig po kayo. You must be aware that during the election day, wag po kayong magsusuot ng pink. Dahil yan po, it is one way to disqualify our aspiring for president. Katulad po, wala pa kasi kayo noon, nung kumandidato si nasirang dating president, Cory Aquino. Noon, pinag-anuhan din sila na magsuot ng dilaw. Tama ka dilaw noon. It is the color of late President Cory and Noynoy Aquino. Magsuot ng dilaw. Pag abot sa voting centers po, hindi po sila pinaboto. Kasi daw, it means na kahit buboto na lang, bawal na po yung campaign. Sa pagsusuot daw ng pink, ayan po. Ayan po ang pinag-ano nila. Mag-suot ng dilaw. It is against the law. It is against the guidelines of the COMELEC. Because the color is the one campaigning, not the person who is using that color. So, dapat po. Remember daw, wala pong any color na isuot ninyo, provided wag kayong magpiping. Dahil ayan po, it is against. I-charge po yan sa satuyang candidate for president. Remember ha, never use the color pink. Beware of fake news ha. Mga Leni Kiko team may kumakalat na fake news na ang mga Leni Kiko supporters have to use, magdamit po ng pink during the election time. Inuulit ko po, nangyari na po yan during the time of Cory Aquino. Na yung mga pinapasok ng mga yung sign na laban sign. Yun po ang inaano nila. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig. Okay, hinanyugan nga muna natin itong paalala, pag-irumdum sa satuya ni Lolo General regarding, okay, mag-an muna tayo, commercial muna tayo. Pero mabalik kami sa Roatyan. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon ay hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pag drive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata.
Aram daw nindo kung no importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihempo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayayang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Okay. Ang tamang oras po alas 5:48 na po. Oh no, 38. Ano yung bagkahapon. Okay, padagos po kita. Gusto kong basahon ni ano nito ni President Duterte. Sa gobyerno, dapat hindi doroba. Okay, March 15 kasuod mo po ini. Pero pirmi ko na po ining binabasa ta. Para bang nag-iiba na ang ihip ng hangin ng sa tuyang presidente. Pirang beses na po ako nakabasa ka ini. Pero top official, Metro Manila, CNN Philippines, March 15. Top official of the ruling PDP Laban party said Tuesday that President Rodrigo Duterte has given him his blessing to openly endorse the opposition's presidential candidate, Vice President Leni Robredo. Easter summer, Governor Ben Evardone, Duterte's close ally and the Vice President of the PDP Laban in Visayas, said he was given clearance during his meeting with the Chief Executive last February 14.
Out of respect for President Rodrigo Duterte as our president, as a father figure to me, and as our party leader, I told him that I am about to endorse VP Leni because I see in her the sincerity of a leader to help the poor. Evardone, sabi po ni Evardone. He recalled Duterte's reply, I understand, I respect, and support your decision. The governor added his sense that Duterte's heart is for VP Leni, after the president said in a televised interview that he wants his successor to be a compassionate and decisive lawyer. Out of the 10 candidates running in the presidential race, only Robredo and Jose Montemayor are lawyers. Evardone and House Deputy Speaker Rufus Rodriguez believed Robredo is the aspirant that best fits Duterte's ideal candidate. Yes, only VP Robredo is the most qualified candidate for president. So, swerte po niyan natin, mga Bicolano, itayo natin ang ating pagka-Bicolano, ang pagka-Uragon. Let's support VP Leni Robredo. Rodriguez said Duterte's endorsement of Robredo will help her secure victory on May 9, adding she already enjoys wide support that is not reflected in pre-election surveys. I have seen the massive crowds that VP Leni's campaign sorties have attracted. These are ordinary Filipinos or Filipinos, workers, the middle class, those in the AB economic groups, the laity of the church, and the youth. They are not the hakot type. Ayan, buti naniwala kayo. And apparently, they have not been reached by surveys. And they are the people who will elect her and make her win, not the pollsters, sabi ni Rodrigo. Duterte has not yet endorsed a presidential candidate previously, saying he'd prefer to stay neutral. Ayan po, pero lagi na pong nagpahaging ang satuyang presidente, but it is I am very thankful to him. At least nagkakaroon ng linaw ang sa iyang isip at the very last time of his termino niya. Diba? Edgar Payolo of Pamplona, who is watching right now. Ayan po, sabi ni Edgar Payolo, watching from Pamplona, Camarines Sur. Thank you for watching, and of course to Pat Moralio Pablo of Pasay City, and of course Josephine Cabugos of Bohol. And of course kay June and Ellen Canuto is always watching. And dyan yung mga Bernalis dyan sa Bataan, thank you for watching the program. So medyo nasisilip na natin ang direksyon ng ating pambato para sa pagka-presidente. No other than Leni Robredo. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Okay, gusto kong basahin din sa inyo is someone powerful backing new Comelec Commissioner Neri. Ayan ang tinatanong ni Senator Laila de Lima. And yung news release niya, March 16, 2022, is someone powerful backing new Comelec Commissioner Neri? Ayan ang tanong po ni Senator Laila de Lima. Re-electionist Senator Laila de Lima
questioned if newly appointed Commissioner on Elections, which is the COMELEC Commissioner Aimee Torrefranca Neri, has a special connection to the appointing authority as she was assigned such post despite an extortion allegation. Yes, I remember din kasi si Commission Aimee Torrefranca Neri. I remembered may extortion allegation po ito. Extortion na problem. Ano bang tawag nun? Senator Laila de Lima, a former election lawyer, said Neri's appointment raises suspicion that someone powerful is backing her. Didn't the DOJ through NBI investigate at all the serious allegations against them? DOJ ASIC and now COMELEC Commissioner Aimee Torrefranca Neri? Or was such investigation or any news coverage on this killed and on orders from higher ups? Ganun siya kalakas? Ako, yan ang sabi ni Senator Laila de Lima. Recent statement posted on Twitter read. In an earlier tweet, de Lima already questioned Neri's appointment as she raised concerns about the issue linked to the latter. Was not there a news report months ago about an allegation from the camp beloved inmate and confirmed by his lawyer that Neri, when she was a YOSEC at DOJ, received 10 million to fix the inmate's robbery case? Wala man lang nag-imbestiga nito, according to Senator Laila de Lima. So again, who is Neri? Is she another sacred cow with a special connection to the appointing authority? Yan ang tanong pa ni Senator Laila de Lima. Neri was an undersecretary at the Department of Social Welfare Development before she was appointed to the COMELEC last March 8 before DSWD. Neri served at the Department of Justice, DOJ, and the Bureau of Immigration, BI, as Assistant Secretary and Deputy Commissioner, respectively. She was an appointee of President Duterte in all these positions. So, Senate Minority Leader Franklin Drilon already called on Neri to resign from the post to remove doubts amid extortion allegations against her. While Mr. Duterte has named Neri as one of the two new COMELEC commissioners, she tells us to pass the Commission on Appointments. Dapat lang, di ba dati ang mga nakakaupo for such higher position, di ba all of them pass by appointments? Yan sasabi ni Senator Drilon. Dapat naman ito, imbestigahan ito. Dahil usong-uso na nga sa atin ng fake news and then nag-appoint pa ng isang extortionist. Dapat nito imbestigahan ito ng husto ng Committee on Appointment. Kaya lang, I just don't know if the Committee on Appointment ay nangyayari pa sa ngayon. Mahirap po ito. Everybody is nagpapakahirap po to campaign just to win the position they are applying for. The position that they are na inaasam nila. Ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Hinanyugon nga muna natin si Lolo General. Na-miss ko ito dahil gustong-gusto ko itong ipinapahinanyog sa endo mga taga-suporta, mga tagapaghinanyog, live streaming ng programang Bareta Aksyon Asin Informasyon. Hinanyugon nato si Lolo General. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, tasabilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino
asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog ning 21 taon. Dangan si Fidel Ramos na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita nin Presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas, antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku, nauragon kita. Saka ang kandidato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, ang nilalauman sa atin ni VP Leni Robredo, the most qualified aspiring for president. No other than Leni Robredo, ang our very own Bicolana. So, it is a proud of all Bicolanos, it is a proud to all Filipinos na ang sa tuyang susunod na presidente, mayo pong iba, kung di si VP Leni Robredo. Sitwasyon, maulad ng nasyon. So, ang programa pong ito ay hatod sa indo ni Susan Sionborn, the principal sponsor of this program. And of course, ni Senator Laila de Lima, Kagawad Meldanda de Robles Morallo, Butchokoy Rex Oliva, and of course, ni Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course, ni Cheryl Beauty Salon, owned managed by Tuding and Cheryl Castroverde at Aquiler, and of course, kan Masuso Spring Resort. Diyan na lang po kamo, kung may mga date po kayo, any event po. Any event, mag-birthday man po, anniversaryo, meetings, or seminars, diyan na lang po kayo sa Masuso Spring Resort po. It is a running water sa kanilang bawat pool, may kanya-kanya pong swimming pool with fresh free-flowing water. And of course, kung gusto man ninyo magpaaya-ayahay, nandyan po napakagayon ng kanindang bagong hotel. Ayan, gusto ko nga pag ako nagpahingalo, tanganing mayong istorbo, dyan na lang ako sa kanilang hotel. But don't forget to bring your vaccination card dahil hindi po kayo padalaugon pag mayo kamong vaccination card. Hello also to Engineer Steve and Edith Andalis. Hello also to my love Kim Lauren, and of course to my love Kinulo Shisuero, and of course to Osman Khan. And hello also to Bat 6569 na Wala Consolacion. Hello to Marilyn Albar Orbon, and of course kay Marilyn Arroyo si Vera, ayan po. And of course to all those. To James Wally Osas, hello to all of you. And of course, hello to Edgar Payolo of Pamplona, Camarines Sur. And of course, one of the municipal candidate ng Bonbon, San Antonio Kagawad Parde. Sa mga taga-Bonbon po, San Antonio, Kagawad Parde po. Parde, rather. And of course to Pat Morallo Pablo, and of course to Joseph Cabugos, kay Lorita Ilas, Cornelio Ilas, and of course kay Lili Lee. I should shout out the Serenelia de Lima family, and of course to all the Gaspi family all over the world, especially those who are from Sorsogon, Bulan, Sorsogon. Ating ibalik ang hustisya at Hello also kay Jonathan Gaspe, and of course kay
Jonathan Gaspe, ay kumusta po kayo dyan? Thank you very much po. Ang laban ng Pilipino. Laban, Laila. Kay Nelson Gaspe, and of course kay Marilyn Cervera, kumusta po? Good evening sa inyo lahat dyan. Kay Cheryl Casper Aquiler, and of course kay Abu Labi, who is always watching the program. And of course kay Muhammad Ana Aman. Good evening to all of you there. My siblings, sa mga anak ko po, good evening sa inyo lahat. Sa aking mga apo, good evening, good evening, good evening. Stay safe to all of you. Sa tuya pong nakibahanan sa technical side, nandiyan po si Chief Engineer Abilindon Toralio. Andyan man po siya information si Rodel Cesar. And of course siya man po dun sa transmitter si Jameson Oko. Kaibanan niya duman si Jimmy Ganson. And of course, ako man po ang sendong regular host ng program ini Bareta Action as in Informasyon. No other than si Elma Dilimagas, may nagsasabing thank you, and thank you po sa inyong lahat. Good evening and stay safe. Ibalik ang hustisya kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipinas.